Ano kaya nangyari sa taong yun? Oh, Rose, nandyan ka na pala. Ba't ganyan ang itsura mo? Para kang nalugi. Eh paano naman ate? Ilang araw nang hindi pumapasok si Brian sa eskwelahan. Buti na lang, nakapag-review ako kagabi. Ikaw Brian, ilan ang nakuha mo sa exam? Siyempre naman no, papauli ba naman ako? Nakapasa naman ako kahit papano. Pumasa? Eh di ang ibig mong sabihin, muntik nang hindi. Hoy, excuse me Rose, muntik lang. Haha, Siguro hindi ka nag-review no? Naglaro ka na naman siguro magdamag. medyo lang. Pero at least, nakapasa naman, di ba? Ah, kaya pala. At proud ka pa na muntik ka nang bumagsak. Tara na nga. Mamaya, te, sumama ka na lang sa akin maglaro. Ayoko nga, mag-aaral pa ako. Mamaya bumagsak pa ako. Hindi na, te. Ikaw muna mag-aaral, te. Ayoko nga eh. Mukhang masaya kayong dalawa ha. Anong meron? Eh, eto kasi si Brian nate. Pasang-awa na nga, masaya pa. Tapos inaaya pa akong maglaro. Eh, ayoko nga. Siyempre naman, no. Kesa naman sa bagsak. Di ba, ate? Oo nga naman, Rose. Baka pag bumagsak si Brian, mas grabe pang kantsaw mo sa kanya. Mismo, ate. Hindi ka nagkamali dyan. Alam mo naman yan, ate. Kung manlait, wagas. Hindi man lang niya inisip ang feelings ng BFF niya. Hoy, tumigil ka nga dyan. Hindi mo kaya bagay. Hay nako, tumigil na nga kayong dalawa dyan. Pumasok na kayo sa loob at may niluto akong merienda. Ay! Talaga ba, ate? Sakto, gutom na ako. Ayan, diyan ka magaling. Kain ka ng kain, di ka naman tumataba. At least, sexy, be. Ay nako, mag-BFF talaga kayong dalawa. Ano kaya nangyari sa taong yun? Oh, Rose, nandyan ka na pala. Ba't ganyan ang itsura mo? Para kang nalugi. Eh paano naman ate? Ilang araw nang hindi pumapasok si Brian sa eskwelahan. Baka naman may ginagawa lang yon. Bakit hindi mo kaya tawagan o i-chat man lang? Para hindi ka tanong ng tanong dyan. Ay naku ate, ang dami ko ng chat sa kanya. Pero wala pa rin siyang reply. Subukan mo na lang uli. Baka busy lang yung tao. Ate, ayaw niyang uma-absent sa klase namin. Ngayon lang siya nagkakaganito. Sinubukan mo na bang magtanong sa ibang mga kaibigan nyo? Malay mo, alam nila kung anong nangyayari sa kanya. Nagtanong na rin ako sa kanila ate, pero hindi nila alam. Marami pa naman kami kailangang bayaran ate para sa graduation namin. Hindi ka pa naman makakamarcha sa entablado kapag hindi ka nakabayad. Yun ang sabi ng professor namin. Medyo may kamahalan ate. Chinat mo na ba sa kanya yung mga bayarin na yan? Oo ate, nabasa niya na. Pero hindi man lang siya nag-reply o nag-react. Hay nako Rose, puntahan mo na lang siya para malaman mo kung ano talagang nangyayari sa BFF mo. Mabuti pa nga siguro ate. Sige na, magbihis ka na doon para pagkatapos mong kumain, mapuntahan mo na agad si Brian. Sige po ate. Ang hirap naman ito. Kung kailan malapit na ang graduation.
Rose, ayun si Brian, oh. Oo nga ate. Teka, parang malungkot siya. Hindi ko rin alam. Tara, lapitan na lang natin siya para malaman natin ang dahilan. Hoy Brian! Anong nangyayari sa'yo? Ilang araw ka nang hindi pumapasok ah. May problema ka ba, Brian? Hindi kasi ako sanay na makita kang ganyan. Ang alam ko, ang Brian na kilala namin ay masayahin at palabiro. Parang hindi ikaw ang nakikita ko ngayon. Ayos lang ho ako, Ate Kai. Rose. Hoy Brian, magsabi ka nga ng totoo. Hindi maganda ang maging makasarili. Rose, hindi naman ito kasiyahan na pwede kong i-share. Kaya mas okay na sarilihin ko na lang. Alam mo, Brian, hindi lang naman ginhawa, okasyon o kasiyahan ang dapat pinagdadamayan. Dahil sa isang magkaibigan, lahat pinagsasaluhan at pinagdadamayan. Kaya wag ka sanang maging makasarili sa pagkakataong ito. Kaya Brian, magsabi ka na kung ano talagang totoong nangyayari sa'yo. Oo nga Brian. Ano pang rason ng pagiging BFF natin kung nagiging makasarili ka naman? Pasensya ka na, Rose. Ang totoo niyan, baka hindi ako makasali sa graduation natin. Nagkaroon kasi ng problema ang pamilya ni nanay sa probinsya. Kaya hindi ako nakakapasok. Walang-wala kami ngayon. Wala naman akong magawa. Dahil boy ang pinag-uusapan dito. Nako, problema nga yan. Ate, paano na ngayon si Brian? Ayos lang ako, Rose. Ang mahalaga, maging maayos ang pamilya ni nanay sa probinsya. Ganito na lang. Ako na lang magbabayad ng graduation fee mo. Okay ba yun sa'yo? Huwag na po, ate. Nakakahiya naman po sa inyo. Ano ka ba? Ayos lang yun. Ang isipin mo, regalo ko na lang sa'yo yun. Para nakasigit ang kapatid Brian. Halos anong grade pa lang kayo ni Rose. Magkasama na kayo. Alam ko rin hindi magiging masaya si Rose pag hindi kayo magkasamang gagraduate. Di ba, Rose? Oo nga Brian, tama si ate. Hindi ako magiging masaya pag hindi tayo sabay nag-graduate. Di ba nga ang dami pa nating plano? Sobrang nahihiya po ako sa inyo, ate. Napakabuti niyo sa akin simula nung umpisa. Halos ang dami ko ng utang sa inyo. Kapag pinapakain niyo ako sa inyo, pag alam niyong wala akong makain dito sa amin. Kapag wala akong baon, binibigyan ako ni Rose. Yung mga ganong bagay, napakalaking tulong na nun para sa akin. Kaya nga nandito ako na kaibigan mo para damayan ka sa lahat. Maging hirap man o ginhawa. Kaya ang isipin mo, Brian, ate mo na rin ako at kapatid mo si Rose. Sobrang saya ko po, ate. Matutupad pa rin ang pangarap kong magmarcha sa entablado. Maraming salamat po, ate. Rose, pinapangako ko po na balang araw, makakabayad din po ako sa lahat ng kabutihan niyo sa akin. Nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil si Rose ang naging BFF ko at kayo ang naging ate niya. Kayo ang ginawa niyang instrumento para matupad ko ang mga pangarap ko. Huwag mong isipin kung paano ka makakabayad sa amin. Hindi naman kami naniningil, Brian. Oo nga naman Brian, ginawa mo pa kaming 5-6 ni ate. Basta, pinapangako ko sa inyo, makakabawi din ako sa inyo sa lahat balang araw. Kaya yan ang tatandaan mo Brian, hindi maganda ang pagiging makasarili. Lahat dapat pinagdadamayan. Lalo na kapag hindi mo na kaya ang isang bagay. May mga bagay na sadyang kailangan mo ng karamay. Kaya nandito kami ni ate. Oo na po, may natutunan po ako sa inyo ngayon. Teacher.